No tent, no sleeping bag. Kakayanin nga ba natin ang lamig na dala ng buwan ng Disyembre na magkampo at matulog sa bahaging kagubatan dito sa Binalonan? Kakayanin nga rin ba natin at ng mga kasama ang extreme adventure na naghihintay sa rutang ito? Uubra nga ba ang mga hadlang tulad ng malabangin na akyatin at uneven roads para hindi natin marating ang inaasam na pagkakampuhan dito malapit sa Mount Paldingan? Tira, 1, 2, 3, go! Kaya't huwag na nating patagalin pa. Samahan niyo ulit ako sa aking kwento ng aming moto camping adventures kasama ang buong Team Ellie. 3 members sa tinatawag nating Team Ellie. Unang adventure, pababa tayo ng pababa dito sa ilog. Ayan. Sundan na natin si Melvin. Magandang araw mga kaibigan. Once again, Ellie Motor. Welcome sa isa na namang panibagong video, moto camping adventure dito sa Binalonan. Dito kami ngayon kasi naku-curious ako sa isang bundok dito. Kung nakikita nyo, pagpakit kayo ng Baguio, may makikita kayo dito na parang slope na mountain, tapos ganyan. Tawag nun, kung di ako nagkakamali, Mount Paldingan. At sa biyahe natin ngayon sa moto camping adventures, kasama natin ang Team Ellie with Lakwatserong artist. Team Ellie in the sense na kami magkakapatid tatlo, Vin Motor, Elms Motor, at saka si Lakwatserong artist. Dinadaanan nito ng mga nagtitrail na bike. Ewan ko lang kung may umakyat na dito mga nagtrail na motor. Mahirap. Kaya naman. Yang Suzuki na yan, malakas talaga yan. Merong parang ano dito, waiting shed. Ay, ano, parang ano tawag nito, headquarters ng DNF. Mula noon mga kaibigan, na lagi kong nakikita yung gilid ng Mount Paldingan, ay pinangarap ko na mapuntahan. At ito na nga, dito tayo mag-row camping. Ito na naman tayo sa medyo matarik. Kumawat. Malalalim yan. So, dito tayo. Sundan yung daan. Napakaganda. Sarap pagbasda ng cliff na yan. Yung bangin niya, parang wala ka sa Pilipinas, wala ka sa Pangasinan, I should say. Oh, dito lang yan sa Binalonan mga kaibigan. Sa tuktok niyan, Mount Paldingan.
Mauna na ako sa taas. Ilapag ko lang yung mga gamit ko doon. Iwan ko yung helmet at itong drone nang sa gayo makatulong tayo sa mga nahuli. Sinadya ko na dumiri-diretso sa taas para minsana nang balik. Ang lalakas nitong mga kasama natin. You know, badya oh. Badya lang malakas. Madalas yung labakan ko. Okay, si Robin. Sisiw. Wait. Alalay, bangil Ben. Bangilan mo Ben. Kuha ka ba to? Bitaw mo clutch, in-neutral mo. Wag na, tulak na to. Wag na bro. Okay, 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Okay. Pahinga dyan sa taas. Ikaw naman Ben. 1. Okay pa, 1, 2, 3, go. Huwag niyong bitinin ta. Hinihingal na yan. Sige, stand mo muna. Baka maubusan ka na gano'n. Sige, alalay kayo. Ako nga tumira dito. Malakas to eh. Ito nga yung pinakamalakas na motor dito ngayon. 125. The rest 100cc at saka 115. Ay. Alalay kayo ha. Oh. Ang babaw ng clutch mo Bert. Kaya ano, hindi makontrol gaano. Maganda yung motor mo, malakas eh. Gaganyan niya siya eh. Kapagod, bigat. May dala akong itlog mga kapatid. Nalaglag ang kaldero. Ang tanong, buo pa kaya? Baka magsasaing tayo ng bigas na may halong itlog. Nakahalo sa bigas eh. Sana hindi nabasag. Mga kapatid, para maiba naman tayo ngayon ay grupo kami at kanya-kanyang saing, kanya-kanyang pwesto, pero magkakalapit lang. At sa hapunan mamaya napagkasunduan namin na magsama-sama na lang kami para maiba naman yung mapanood nyo sa akin. Hindi lang yung laging nag-iisa lang ako kahit na may kasama nag-iisa sa tent. Hamok ang gagamitin natin ngayon mga kaibigan. At itong tarp. At ito gamitin, ibigay na natin, pakiram na natin kung sinong gustong umiram. Yan, pang malakas ang tubig. Hindi na tayo mabibitin mga kapatid. Ayan mga kaibigan, nakapagpatayo na tayo ng damara. Parang may kakasal lang oh. Kalawak niyan. Tapos ang gagawin ko ngayon, hamok na lang. Ikakabit ko rito yung hamok. Tapos magsaing na tayo. Ano pang gagawin natin dito eh? Andito naman tayo sa gubat. At syempre cautious naman tayo no. Kasi nga bundok ito, tuyo yung mga dahon, ay pwede tayong makasunog. So ang gagawin natin, sa gitna tayo ng kalsada magsasaing, magluto. Kasi syempre wala namang tumutubong halaman or damo sa gitna ng kalsada. Ito yung gagamitin natin ngayon na hamok mga kapatid. Ayan.
Dito na natin ikakabit. Solid yan. At itong kabilang dulo ay dito naman sa kabila. Yan o. So may mga tanim dito. Ito mga halaman, kahoy. Ay hindi na ho natin gagalawin yan. Wala ho kaming bubunuting mga damo dyan. Nang sa gayon ay nakikistay lang naman tayo dito eh. At di tayo makasira ng kalikasan. Ito na nga yung pwesto natin. Try natin. Kakatakot ah. Babagsak eh. Apa? All good. Mukhang makakatulog tayo ng maayos ngayon. Straight body tayo mga kapatid. So hindi babaluktot yung katawan natin. At tsak na hindi sasakit ang ating likod. So ano pag gagawin natin? Sakain na tayo mga kaibigan. Kakain ng hapunan. So gagamit ulit ako ng bato dahil hindi naman tayo malapit sa ilog. At matigas kasi yung lupa kaya hindi ako gagamit ng kahoy. So utilize na lang natin itong mga bato na marupok dito sa kagubatan. At dito tayo sasaing ngayon. Now this is the moment of truth. Dahil nalaglag tong kaldero natin kanina. May dala tayong bigas at may pinagitna akong itlog. Sana ay hindi nabasag. Dahil kung pagka nagkataon, magsasaing tayo ng bigas na basang-basa sa itlog. Yung kamatis na malalaki oh. At maliit. Lemon. Oh, tag-isa tayo lemon. Yung lemon na binigyan Sa akin ay mo sa malaki. akin ng Quezon. Oh. Hindi ko nung nag-camping tayo doon, yun yung ginamit ko. Ay. Pambihira, basag nga. Basag. Paano to? Ay. Basag bro. Lagot ka ngayon. Nakakuha na tayo ng mga panggatong. Ito solid. Ito lang muna mga maliliit ang puputol-putulin natin. Grabe mga kaibigan, ang papayat lang nitong kahoy pero ang kukunat. Siguro mabaga ito, ang sarap nito pag nag-iihaw. Marami na yung panggatong natin, pwede na yan, hanggang bukas na yan. Kasi saglit lang naman mag-saing. Tapos magprito lang tayo ng ating uulamin. Ang uulamin pala natin ngayon mga kaibigan ay, dala ko ba? Paktay. Ay ito. Dalagang bukid. Naka-freeze ito kanina eh. Ayan, 4 yan. Prituhin natin. At ulamin ni Elms Motor na walang kadala-dala. Siya nga pala mga kaibigan, muli Merry Christmas sa inyong lahat. At kung hindi nyo pa napanood yung latest o yung last na video natin with supposedly Direct Gino, Biyahero and MGS, kaya lang hindi kami napagtagpo doon sa aming napag-usapan ni Direct Gino na pagkakampuhan sana. Dahil pumunta si Direct Gino sa location. Ang problema, walang mapagpwestuhan dahil open area yun eh. So ang ginawa, naghanap sila ng ibang location. Tama nga yung aking hinala dun sa vlog natin. At meron din akong hinala na dumating na nga talaga sila kasi tinrace back ko yung bakas ng gulong ni Direk kasi kilala ko yung gulong niya eh. Nung nag-camping kami saan ba yun, yung bago yung gulong niya. Nagkasama kami sa doon sa Maples sa Aguilar.
Tapos yung spike ng kanyang boots, alam ko yung spike ng boots niya eh. Pero syempre pwedeng maging kaparehas ano. Kaya nagduda pa rin ako. At yun nga, ang kwento nila, nagpalipad ako ng drone kasi nga nag-scout ako. Narinig pala nila sila biyahero. Ngayon nung pagkarinig nila, sigaw daw sila ng sigaw. Eh di ko naman marinig gaano dahil medyo bingi pa nga ako hanggang ngayon dahil nga may sipon. Yun lang. Kaya hindi kami nakapagtagpo. At iwan ko lang kung kailan kami ulit pagkasama di Direk. Dahil ito habang kami naman ay bumiyahe papunta rito, nagbo-vlog, ay nasa Maliko naman sila with Ikimoto dahil meron silang shooting about sa Honda Winner X. Kaya hindi kami nagkatagpo ulit. So there will be a time pa rin. Kasi gusto din naman ni Direk na makasama ako. At syempre gusto ko rin na makasama sila. Lalo si Biyahero at saka si MGS. Sadyang hindi lang nagtagpo. Ibalik kasama naman natin si Lakwatserong Artist at saka si Vin Motor. Sana ay hindi na tayo mabibitin sa tubig mga kapatid dahil marami na tong dala ko. Syempre tipid pa rin tayo kasi nandyan si Elmer eh, wala namang kadala-dala eh. Ay, may dala ka tubig. Oh, may dala palang bigas siya. Kaya okay lang yung bigas ko pala na ano. Na itlogan. Ay, grabe. Solid. Lasang itlog. Naloko na. Rice with egg. Yan mga kaibigan, may lasang itlog ito. Di ko na tatanggalin yung sabaw ng itlog or sabaw na may itlog para ano, magiging rice with egg na ito nga eh. Again, mga kaibigan, maraming salamat na naman sa mga nagbigay ng super thanks. At this moment, di ko malalaman kung sino-sino ang mga makakapagbigay ng super thanks doon sa latest na video natin, which is to be publicly viewed tomorrow pa. December 24. Merry Christmas. Wala tayong dala ngayon mga kaibigan na sili. Nalimutan ko. Yun ang inalala ko kanina. Wala na. Kaya ito lang muna. Sibuyas, kamatis, lemon, toyo. Yung mga baga ng mga kasama natin. Gagawa na tayo ng pangtuso sa tilapia. Di na naman ako nakapagdala ng kutsara. Ay ko na lang nalilimutan mga kapatid. Kinamot na naman yan. Kinamot. Dito na nga lang. Ay. Bango. Pambihira na kamoy sunog na. Wala stick. Sobraan mga kapatid. Kakain tayo ng sunog. Naloko na. Ayan mo na. At ngayon ay magpiprito tayo. Kinamay na naman to. Piprito kang nagkikinamot. Kinamot ah.
Magkikinamot ka. Una, kinamot-kamot ah. Kinamot ah. Pero kalyo na kasi itong kamay natin eh. Pero masakit pa rin ha. Pero ba naman di masasakta dyan sa mantika na yan. Oh, gutom na yung mga kasama ko. Gutom na rin ako eh. Pero ba naman di magutom sa rutang ito. Nakita nyo naman yung hirap na mga ginagawa namin kanina mga kaibigan. Dahil kulang tayo sa lagayan, ay dito na natin ilagay sa kanin. Oh, what medyo nasanay ako na masaktan itong kamay ko mga kaibigan. Kung ikukumpara mo ang mapit-pit sa martilyo yung kamay mo at saka masinit ka sa mantika, mas gustuhin ko pa yung masinit sa mantika. Kasi yung pagka napukpok mo yung kamay mo sa martilyo habang nagpapakaw ka, abay matindi yun. Ayan, nakahiram tayo ng kutsara kay Elms Motor. Lagyan na natin to ng toyo. Pang balance, alat, kunting alat lang. Yan, okay na yan. Maganda kasi marami tayong ka-share ng ulam. May tilapia, may adobo. Ayos. Nice. Tamang salubong ng asim at alat. Tapos yung aroma ng lemon. Ayan na mga kaibigan, tayo kakain na. Napakaraming maulam. Tilapia, itong pinirito, tapos yung adobo, rice with egg, sunog pa. Ayan lasa nito. Uy guys, sayang. Tumaluri. Buhay pa yung baboy. Ay, ulit. Kasawan, kuha lang kayo dito. Ayan mga kapatid, sa wakas matitikpan natin tong cappuccino. Ano to? Cappuccino? Cappuccino ni Vin Motor. Yung kalde-kalderong usig ko na. Ayan. Solid. Ay. Tayo umupo. Mag-relax. Uminom ng kape. Kape galing kay Vin Motor. At sabihin, ang sarap ng buhay. Ayan mga kaibigan, tapos naman na tayong kumain. Tapos na rin tayo makapagkwentuhan sa mga kasama natin dito. As of 9 o'clock in the evening. At pahinga na tayo. Salamat sa pagsama hanggang dito. Good morning mga kaibigan, mula rito sa Binalonan, Pangasinan, sa kagubatan at kabundukang parte.
Nakatulog naman kami ng maayos at actually tahimik sa lugar na ito, hindi walang gaanong maingay na kulisap at apakalamig lang, grabe. Itong tinutulugan kong hammock na napakanipis pero matibay naman siya in fairness ay tagos na tagos yung lamig. May mga lamok naman kaya namang diskartehan kasi gumamit ako ng balaklava. Tinanggal ko lang nung medyo naiinitan na ako. At hindi nakakagat yung mga lamok. Ang problema lang yung lamig talaga. So doble na, may damit ako sa loob. Meron ako nitong jersey at saka itong jacket. Tapos pantalon, may short din. Naka-medyas para ma-survive natin. Ito yung maganda sa gamit natin na hammock. Napakadaling i-set up, napakadaling i-disassemble. So medyo matagalan lang tayo sa tarp. Pero saglit lang din naman yan, tali-tali lang yan. Wala tayong gaano, kumbaga hindi tayo aesthetic pagdating sa pag-set ng tarp. Madalian lang, yung bang magagamit mo lang siya para panangga ng hamog o kaya ulan. Pero pagdating sa aesthetic, pasensya na kayo dito sa akin channel, ay kumbaga yung mga tirada ko bara-bara yan. Wala na tayo, di tayo ganong nagbibigay concern doon sa aesthetic para maging magandang tingnan, kundi talagang survival yan. Kumbaga common yung ginagawa ng mga karamihan na talagang just to be functional yung tarp natin at saka yung pagsiset up natin ng mga tent natin. At magpiprepare na tayo ngayon mga kaibigan ng ating almusal. Sasaing lang ng kanin. Papiprito ako ng tuyo na dala ni Elms Motor. Mas malaki itong kaldero mo, Bert, Grabe no. Ito pala yung kasama natin, si Elms Motor. Hi ka naman, Mer. Hello po. Yan. Tapos si Vin Motor. Say hi. Hello. Lakwacherong artist. Solid. Si Albert. Alam nyo mga kaibigan, sa lahat ng pinagpupwestuhan natin sa pagka-camping tulad ng dagat, ilog, gubat, ano pa ba? Yun lang naman tatlong major category: dagat, ilog, gubat. Sa tatlong yan, ang mga pinakagusto ko talaga dyan, or ang pinakagusto ko talaga dyan ay ang gubat or yung forest, something na mapuno, makahoy. Kasi namamangha ako lalo kapag makikita mo yung mga nasa taas ka, nasa tuktok ka ng bundok, makita mo yung nasa baba. Ganun yung mga tipo na gusto ko At mahilig ako sa yung nasa taas ka, matatanaw mo yung baba. Tulad nitong location natin ngayon, hindi man tayo sa tuktok ng Mount Paldingan, pero andito tayo sa paanan niya na kaya naman nating matanaw yung baba sa Pusurubio, sa Binalonan, at maging sa itaas niyang Mount Paldingan sa pamagitan ng paggamit natin ng drone. Maganda yung kanin natin ngayon mga kaibigan. Hindi hilaw, hindi camper rice, hindi sunog, hindi kagaya kagabi sunog. Hilaw naman yung kay Albert. Pero ubos pa rin. Pwede mo? Pala nung nagbanti falls tayo. Kasakit tayo. Sagana tayo sa pagkain. Ay ulam. Merong karne norte. May century. Di na ako kumuha. Tuyo. Tsaka itong tira kagabi na adobo. So after nating kumain mga kaibigan, tayo ay magliligpit na rin. At tayo aalis na.
Kasi doon talaga sa taas niya, may spot talaga doon. Doon kasi yung starting namin, nagpapakareras na dati dito. Lapit lang sir, siguro mga lahati na kasi ito eh. Hirap lang kasi. Sige sir. Opo. Nice to meet you sir, follow kita pag may... Sa YouTube. Sa YouTube niyo po ako pag may camp ka. Opo, message niyo ako. Yan, Okay. say hi sa aking... Hey! Nice! Ang galing! Nakala ko wala na akong mahanap na ganito, puro. Boss, paano kita sa Facebook? Ito talaga yung nagustuhan ko mga kaibigan dito sa hammock na setup dahil napakadali kaysa mag-tent. Pero the best pa rin ang mag-tent dahil safety at mas komportable ka nga talaga kasi. Gayun pa man ay lahat naman yan ay maganda. Depende lang yan kung paano mo i-approach, paano mo gamitin, paano mo pakinabangan ang isang bagay na ikaw ay magiging komportable. Mga kaibigan, paalis na tayo. Tsaka pala, pangako ko sa inyo, pag nag 10,000 subscribers tayo mga kapatid, ay aakyatin natin ang Mount Paldingan. Diyan tayo magkakampi sa tuktok. Yan mismo nakikita ninyo na pinaliparan natin ng drone. Diyan tayo magkakamping pag tayo ay naka 10,000 subscribers. So ang gagawin siguro natin dyan, hiking ang mangyayari. So bago tayo mag Mount Pigingan, bago tayo mag-akyat sa mga matataas na mga bundok, unahin natin itong Mount Paldingan. Diyan tayo magka-camping. Pangako ko sa inyo yan pag naka 10,000 subscribers na tayo. Tulong, tulong. Bali. Ha? Ay, hindi pala. Patay. Hindi, yung placer ang inaalala ko. Ito. Baba, baba. Okay. Buhat, doon ka sa dulo, Ben. Kasi buhatin natin na dito. Dito natin patayo. Dito natin doon ka din. Sa likod, sa gulong. Di ba buhat? Patayo na lang ako. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Reno. Okay, tayo 1, 2, 3. Drive mo, Ben. Ano, kaya o ako na? Ako na. Ito na lang. Sige, sige, sige. Preno mo ah. Ay. Pag ganito, unahan ka ng takot. Go. Talo ka. Sanayan na rin siguro. Okay. Pag naunahan ka ng takot kasi talaga natatalo ka eh.
Yan na siguro ni Albert dito.